So ayun nga what is up guys, so today is just a quick video ng Mio Soul ng ating tropa. Just a transformation kung paano yung itsura niya dati, tapos yung itsura niya ngayon. Nasabi ko rin kasi ito dun sa video natin na sound check, dun sa 59 plus big valve na Mio, na i-upload ko yung video ng transformation niya, yung pagre-repaint. Yan nga, gamit ang samurai paint, and yung color niya nga is samurai paint na taxi yellow. And then nga, sinend niya sa akin yung mga files, kasi wala naman ako nung nag-repaint noon. Then yun, inedit ko na lang din, pinagsama-sama ko lahat. So quick video lang naman to guys. So yun, umpisa na natin.
procedure na ginawa. So nakagamit siya ng dalawang UC-H210 na surfacer, dalawang 2102 na white, tapos isang H225 na twinkling black, and 3 lata ng taxi yellow, tapos 2 lata ng K1K clear. And yun nga, salamat to Idol Nikki sa pag-share ng pagre-repaint niya sa motor niya gamit ang samurai paint. So may mga tinda rin tayong samurai paint guys, ilalagay ko yung link dito sa description sa baba. And yun nga, cash on delivery kahit sang lupalop ka pa ng Pilipinas. So yun lang guys, hanggang dito na lang muna. As always, ride safe. Peace!